Ang agi naman magising ng bebe namin na yan. Naramdaman ata na aalis mamaya ang papa namin. At may panghila pa nga ng buhok. Hindi pa nga kami bumangon ni Eunice. Nilaro ko muna siya. Pero si Kuya Renzo nasa labas na. Nanonood na yun ang paborito niyang pinapanood na solar system. Pero alam nyo ba, kabisado na nga niya yung solar system sa panonood araw-araw. Inaantok pa nga, alam na kasi naaalis din si Papa, kaya nagising na rin siya. Siyempre, kami na naman tatlo ang naiwan sa bahay at sinasabunutan pa nga ni Yuni si Kuya niya. Bago simulan ang trabaho sa bahay, kailangan itaasan natin ang buhok kasi sigurado makukuha yan ng magnet na kamay ni Eunice. May pagngal-ngal pa nga, nagpapakuha na. Kinarga ko na nga lang, sabi ko labas tayo. Pagtingin ko nga sa labas, medyo madilim pang. Mag-aalas 6 pa lang kasi ng umaga. Bumalik na rin kami sa loob, nagtimpla na lang ako ng maiinom. Pumunta kami ni Renzo sa Talipapa para bumili ng gulay. Nagugulat ako sa mga presyo ng gulay. Ang mamahal talaga. Pinakinto ko na nga lang yung repolyo na kalahate. Actually, hindi kalahate, 1/4 lang yun. At si Renzo nakatingin sa shrimp at mga fish daw. At tingnan natin kung magkano yung pinakilo kong repolyo. Tada! 29 pesos kakarampot lang. Diba? Pati talong ang mahal din, 13 pesos. At bumili na rin kami ng saging. Kasi gusto yan ni Kuya Renzo. Aside kasi sa apple, banana din yung favorite ng kainin na prutas. At umuwi na rin nga kami at marami pang pagturo-turo yung bata. Sabi ko, bakit turo ka ng turo, manuno ka. At yung cat daw ang nakita niya. At may pabulaklak pa nga. At ito na, nakauwi na kami. Hello, Eunice! Umuwi na nga rin kami at pinainom ko si Eunice ng tiki-tiki. Nanindibago nga siya. Kasi ngayon ko lang siya pinainom ng vitamins pagka 6 months old niya. Ewan ko ba, ganun kasi yung ginawa ko kay Renzo. 6 months old ko rin siya pinainom. At kumakain na nga yung batuta. Nagutom ata pagpunta namin sa Talipapa. Nagluto na nga lang din ako ng almusal ko. Pansit kanto na lang yung niluto ko para mabilisan. At favorite din naman niya ni Kuya Renzo. Kaya sabi ko, hati kami dyan. Sa maliit na nga lang naupuan kami kumain. Kasi hassle pag nagbukas-bukas pa nung lamesa na ditikulo pa. Nilagay ko muna nga si Eunice sa walker niya habang kumakain kami ni Kuya Renzo. Sinusubuan ko na lang siya ng mari. Multitasking yarn. Ang kuya naman, ang sarap na sarap sa pagkain ng pansit canton. Si Eunice niya, minsan gumangal-ngal, gusto na rin magpakuha. Sabi ko, wait lang anak, mamaya na at tatabusin muna ni mama yung pagkain. Sinusubuan ko na lang ng mari. Pero gusto naman niya, sunod-sunod ang subo, kaya gumangal-ngal. Sabi ko nga, hindi po pwede anak at baka mabulunan ka. At pinainom ko na nga lang ng tubig. Kaya bilib talaga ako sa mga nanay na ginagawa nila ang lahat para sa mga anak nila. Kaya huwag niyong sabihin na yung mga nanay ay nasa bahay lang, walang ginagawa. Pero sa totoo lang, maraming ginagawa. Katulad na nga lang neto, kailangan mong kumain na karga-karga mo din yung anak kasi nga gumangal-ngal. Pero laban lang mga inay. At muntik pa nga ni Eunice mabasag yung tasa. After nga namin kumain, pinaliguan ko na si Eunice. Habang tulog na si Eunice, pinaliguan ko na si Kuya Renzo. Kasi panigurado mamaya, papad na naman yan. At kumakain na nga siya ng saging after maligo. Habang tulog pa nga si Eunice, nagwalis-walis ako. Akala mo naman, marami yung wawalisan. Nakakamiss din pala magwalis ng napakalawak. Kasi sa Bicol, sa amin, palawak yung minawalisan. At ito na nga, naglagay ako ng vitamin sa gatas na Renzo kasi ayaw niyang uminom na talagang yung dederecho sa kanya. At pinakain ko na si Eunice ng nilagang patata. Sarap na sarap nga siya dyan, oh. At may pagkilig-kilig ba nga. At pinainom ko na rin siya ng tubig para hindi mabulunan. At maya-maya natulog na rin si Kuya Renzo habang si Eunice naman gising pa, naglalaro ng kanyang chupon. Tanghali na pala, hindi ko na namalayan ng oras, kaya nagluto na lang ako ng itlog. At nakita nga ako ni Renzo na nagtututbrush, tututbrush din daw siya. Sabi ko, sige ikaw magtutbrush. Gustong-gusto niya yan, yung lagi siya nagtututbrush. Sinahayaan ko na nga lang para habang bata pa ay nasasanay na sa pagtutbrush. After nga namin magtutbrush, nanood ulit kami ng Korean novela ko, habang yung dalawa ay nanonood din. Tapos nga itong si Kuya Renzo, nagpapasaway, pinakita ko yung hanger. Ay Diyos ko, tinatawanan lang ako. Tapos nung hapon na, nagbilig lang nga kami ni Kuya Renzo ng mga halaman ko. Kasi dumating naman na si Papa Ralph, kaya siya na yung bahala magbabantay kay Eunice. Tapos din ang buong araw, bukas ulit mga mare.